Hi guys! Welcome back to Karenliz TV. And for today's video, I'm going to share with you my plus size clothing haul. Ngayon lang uli ako nakapag-haul ng mga dress na nabibili ko online or sa Divisoria. Dati wala ako talaga nabibili ng mga damit sa Divisoria. Ang hirap tumingin ng mga damit. Pero meron akong, na-discover na plus size dresses sa Facebook, and nagkataon na meron silang shop sa Divisoria or meron silang stall doon. And first na ipapakita ko sa inyo, itong suot ko ngayon, which is this dress. Yan, matras na ako. Sana marinig pa rin. Hindi naman makalap, di ba? Ayan siya, guys. So, this is the, I don't know kung may tawag sila sa dress na to, pero ayan. Para siyang, anong klaseng dress to? Hindi ako magaling mag-describe, pero ito siya. So, mustard yung top and then black. So, para siyang, akala mo parang magkahiwalay, pero dress siya. Meron din tali dito. Tapos, may side pocket. And then, may black lining din pala. So, very cute naman siya. So, sorry, may tinitignan ako na monitor dito para nakita ko if naka-focus siya sa akin. So, ayan. And then, above the knee siya. Hindi naman siya maikse. So, ayan. Yung sa likod. Okay naman yung fitting niya sa akin. And comfortable. And then, yung tela niya. Medyo mainit. Pero, okay naman siya. Hindi kasi siya yung cotton eh. Pero, okay naman siya. Okay naman siya. Okay naman yung tela. Basta hindi crepe. Ayoko na ng mga crepe kasi ang init na. So, ayan. Super light. Sobrang adik ako sa mga mustard color. Although, hindi ko naman siya favorite color. Ang favorite ko is pink. Nagustuhan ko lang yung gantong color because of Mama Anclots. Ang napansin ko na maganda din dito is dahil nga black yung sa skirt niya, yung parang itong baba niya, is hindi masyado halata yung chan. So, syempre, yan ang gusto nating i-hide pero pag naka-side view, ayan na siya. Pero ayun, okay naman. I like it. So, pwedeng, ano siya, parang casual lang. Parang sporty type yung dating. Sporty type na dress. And I actually love it. So, let's move on to the next outfit. So, close up, ito yung next outfit natin. Dress uli siya. And then, of course, yung favorite color ko, pink. Or pwede na rin old rose and then stripes. Hindi ako bumibili ng mga stripes na horizontal, laging vertical. So, mas yung illusion lang nakakapayat. So, ito na yung malayo. So, gusto ko yung mga gantong klaseng dress. Yung hindi masyado flowy. Kasi mas nakakalaki yun eh. Ayan. So, by the way, 3XL ako. 2 to 3XL. Tapos, ito. Meron siyang front pockets. So, ayan lang naman. Simple lang yung design niya ko. Ano yung nakita niyo dito sa taas hanggang diretso sa baba. So, ayan. And then, yung tela nito, parehas dun sa first outfit or doon sa first dress. So, ayan siya. So, ayan siya. Hindi naman sobrang init ng tela and comfortable. Gusto ko yung ganito yung medyo parang stretch. So, if in case na busog ako, hindi masyado fit sa tiyan. So, ayan. So, ayan. So, okay. Hindi talaga ako magaling sa mga OOTDs. Pero, ayan. Bam, bam. Next outfit. So, itong next outfit naman, ayan, Gucci Guccihan lang. So, lahat to sa isang store ko lang binili. And madami kasi silang mga plus size talaga. Pero hindi naman sila yung mga large lang, ganyan. And ito, medyo fit to sa akin. Iba yung stretch naman siya, pero tama lang yung fitting niya. Parang medyo body hugging. So, kailangan bawal masyadong busog. At baka pati si Minnie Mouse ay mabusog. Again, meron siyang side pocket and then makapal yung tela niya. And, oh, may puwet ako. So, medyo may puwet ito. And then, ito medyo maiksi siya. I think parang mga 2XL to. Kaya ganito yung fitting niya sa akin. So, iba talaga yung may bulsa. Ano ba to? Parang penguin style. Ayan. I like it. Gusto ko yung mga ganito. Gucci Guccihan. So, yan. Pwedeng casual. Pwede rin siyang pang ano. Pang alis na, I mean, semi-formal, pwede rin. Yun, nakikita yung layers. And ito guys, ayan, color, ano ba siya? Color black ba? Hindi ko alam kung parang black naman siya. So, ayan, may front pockets din. Front pockets. Meron din siyang bulsa dito sa harap. Ayan. So, black talaga sa kakapayat. I'm sorry, may mga dumadaang motor. Tapos, ayan, bigay ito ni Gold. Pero doon niya din binili. Kasi ako yung nagturo sa kanila. So, ayan, I like it. So, ito yung ating next outfit na galing din kay Gold. And doon niya din binili. So, ito, kita nyo, may kasama siyang, ano ba to? Turban. Tapos ito yung top niya. Ganda. Very parang, ano ba to? Vintage yung style. And then, pag nag-side view ka, ayan, parang naka-dress. Tapos may terno na shorts. Tapos pag itong kabilang side, ayan, kita na dyan mo. So, ganyan yung style niya. So, alam mo yung parang ang, ano tito? Yung parang gusto niyang ipakita is parang naka-skirt ka or naka-dress tapos may shorts. Ayan. May terno na shorts and I actually like it. And also yung turban. Yes, ito ayan. Cute yung shorts niya. Hindi ko lang masyado gusto yung dito sa side kasi nakita yung flabs ng chan ko or yung bilbil. Kita. Pero okay naman. Confident naman ako. Tsaka pinaghirapan ko yung bilbil ko, di ba? Ang dami ko ng audience. Padami na sila ng padami. So, pang ilang outfit na to. And color white siya. Bihira akong bumibili ng mga white kasi syempre dumihin. Pero ito yung design na sobrang nagustuhan ko. Sobrang nakakaputi. Wala nga lang siyang side pocket. Pero super like the design of this outfit. So, lalayo na tayo para makita nyo. Yan. This is super cute. Gusto ko siyang gamitin sa Christmas party. Kahit puti. Kung malagyan man ng spaghetti stain, hindi na natin alam. Pero, ayan, super love it. So, parang sailor yung style niya, diba? Super cute. Yeah, I like it. If I will rate this outfit, anong rating? Siguro, 4/5 because kulang sa side pockets. Kung may feel ko kasi maganda pa rin naman siya pag may side pocket eh. Pero ang ganda nun. Like it. So, nandito si Kendra. So, bet niya. It's a thumbs up. So, yung price. Andiyan pa ba yung presyo niya? May nakita kang papel. Hindi ako familiar sa price. Basta, their prices ranges from 250 to 300. Something like that. So, ayan. And itong next outfit. Tanggalin ko lang muna para makita niyo yung shirt. Yan. Ang ganda ng printing. Sobrang love. Black t-shirt. Ito pa yung isa. Tapos may ganyan pa sa gilid. So, very saucy. So, ito pa yung isa. Ang ganda ng printing niya. Promise. So, careful lang naman sa washing ng ganito. Dapat hand wash. Yan. Tsaka black naman siya. So, iyan. Tapos iba pa to. Hindi ito yung terno siya na dito yung parang terno na jumper. Separate yung t-shirt. Wait lang. So, ayun. Tapos, ayan siya yung jumper. Color pink, of course. And then, meron pa isa. Ay, si assistant. Mag-hi ka muna. Feeling ko sa gusto niya. Basta, sumasama lang siya. Tapos, ito pa yung isang jumper. Hindi ko na susuot. Parehas lang naman. Color lang ni kaiba. So, this one. Ito yung other color. Black. So, ayan. Ganda yung tela niya. Manipis. Na comfortable. Tapos, ito pala isang t-shirt. Ito, binigay lang niya sa akin. So, yan. Pineapple yung print niya. And, ang cute to. Lovely. So, yun guys. Yun yung mga napamili ko sa Cocaven. Yung iba na binili ko is binigay ko na kay mommy. Mommy-in-law. So, ayan. Thank you, Malos, for watching. Kung gusto niyo malaman kung saan yung shop, kung saan ko nabili ito sa Divisoria, ilalagay ko sa description box below. And yung prices niya, if ever. Or check niyo na sa Facebook page nila na ilalagay ko din sa description box. So, better check that out. Again, thank you, Malos, for watching. Please don't forget to subscribe, like, and comment on this video. And I'll see you in the next one. Bye!